Ngayon po, ito po yung ating walking therapy ni Kuya Eme. So, watch po din din yung anong gagawin. God bless po. Malakas sa paggabi. Push yan. Basic lang, no? Okay natin. Makas ka. Lakas mo. Lakas mo. Sila daw mo rin lakas mo eh, no? No? Wala. Sabi mo. Wala mo siya napagod. Yan. Konti. Wala. Wala. Yan. Kasi na. Mabigal sa'yo. Wala na ay. Wala pa na. Uminaw. Kailangan magmagalaw mo. Bisa po ha? Diba? Uminaw. Pagmagalaw po. Wait lang. Huwag niyo muna pong iyan o. Alay lang mo kayo. Yan, sige. Diretso lang po tayo. Yan, hindi lang. Yan. Kung medyo lang ano na siya. Yan. Diretso lang ako ba? No? Opo mo na. Siyagay mo lang. Okay. Mga 30 seconds lang ba? Nakakisa ka na. Dalawa lang. Ayaw pa rin. Magkaya pasoy na rin. Gimana nih? Dalawa na, no? 2 rounds, push. Basta na ba? Are you okay, sir? Oy. Okay, let's go. Yan ganyan, wapers sa akin. Saka mag-versa, diba? Very good yan. Hindi na po siya siya. Sisi mo. Ito na.
Buwan mo sa po. Ayan. Papawin na mahaling. Kasi maglakad. Diba? Oo, magulo. Ayos ito. Ito mo. Ano na ulit? Papalitan ba natin? Ito ulit. Dali. Hindi pwede hindi. Tataas ko. Okay, wait lang. Okay. Sumay ka ba yan? Huwag ka tawa. Ayan. Tawa ka. Okay. Ayan. Very good. Angat mo. Angat mo ulit siya. Angat mo. Ayan. Kaya pa. Wait. Wait lang. Tatlo. Dalawa lang. Diba? Ano testing para bukas may kasi bukas? Malay ka. 3 rounds. 3 lakad. Mas bukas yan. Bukas na po. Pahingasan po, diba? Marami. Bukas ko na, bukas ko na. Bukas ko na. Yan. Bukas ko na, bukas ko na. Bukas ko na. Hindi pa. Tiyan-tiyan, kayo naman lakad. Loko mo kami. Sige, lakad. Huwag ka kakuhan. Sige, lagyan, guys. Bagal eh. Mo! May pulis, may pulis. May pulis. Mahuli mo rin. Nagkalisensya. Bagal mo, gusto mo. May pulis, may pulis, may pulis. Mabilis yung pagpapakbo eh. Oo, upo mo na. Sige pa. Upo. Mabilis ka pag may eh. Mabilis ka pa na. Takbo eh. Ready? Ready? Tibay mo eh, diba? Tibay mo yun, ha? Tibay.
Diba? Oh, oh. Ganun, ito. Ha? Tapos didi ka sa akin. Nakuha mo ng timing eh. Napakatog na yan. Bisa na ba ano? Nangihina ka. Nangihina ka. Sumaya. O. Yan o. O, siya. Check. Diba? Problema yan, no? Problema yung schedule mo, no? Tignan mo ko. Yan. Yun. Oops. Ayun. Yun. Push. Sige, mo. Yan. Bitin. Lupo ka. Naubo. Yun. Wait lang. Ano? Andali siya. Ha? Ano, nakapasok na? Oo. Dala pa siya. 4 Ilan yun? days. Okay. Aha. Tingnan niyo po. Oh, wait lang. Sige, isa. Okay. Sir po. Upon. Ito. Dito. Ah, Dito tayo siya. Dali. Huwag ka muna mo po. Ikot ka pa. Yun. Oo. ayusin ko. Okay. Ano? Dami na ba? Hindi ba ang sarap? Nagtakot Lolita mo. Pinayakap mo ko. Baka mo kailan na. Ayan guys, nakapot lang kami kasi magkakaroon po siya na po tayo. So watch nyo po yung aming second set. Ayan.